Hello everyone! Welcome back to my channel. Ngayon naman po is magluluto tayo ng cheesy omelette. At ito po ang aking mga ingredients. Ayan, meron akong onion, capsicum, and tomato. Ayan. And meron din tayo ditong chopped parsley. And syempre meron tayong mozzarella cheese. And meron tayong 3 pieces ng eggs. And salt and black pepper. And after po nyan, ayan, yung ating eggs, ilagay na po natin yung ating salt and black pepper. And i-mix na po natin siya ng maayos. And mag-start na po tayong magluto. So, ayan po. First po yung ating onion. Igisa lang po natin and hintayin lang natin siyang mag-golden brown. And after po nan, ilagay na natin ang ating tomatoes and bell pepper.